Blackburn. So for today's video, I will be reviewing this lip and cheek tint of Brilliant Colors. So I am very excited to try this, guys. So guys, pwede mo siyang gamitin sa labi and also sa cheeks. As you can see, I have a lipstick right now dahil ako ay nag-video nung isa kong ginawang video, and I'll try my best to take this off kung makakaya ko siyang tanggalin, but I'm hoping na sana matanggal siya kasi gusto ko na rin tong reviewin. So before I start, I would like to show the packaging, and I love it so much, guys, kasi ang aesthetic niyang tingnan and also pleasing siyang tingnan sa eyes. So as you can see down here, my Brilliant Skin Essentials and also my Ever Belena. So parang nag-collaborate yung dalawang brands na to, and I am very happy because two of my favorite brands are helping each other para lang maka-create ng mga products like this one, just to give us some good products that we could try in our everyday life. And I am hoping na magustuhan ko tong lip and cheek tint na to. So guys, ang nakalagay dito sa likod and also dito sa front, yung parang description is, kapag maglalagay kayo nito, just put a small amount of liquid, then rub mo kaagad. And as you can see, medyo nagkaroon ako ng ano dito kasi para do sa video ko kanina, nag-picture lang ako. And hindi ko siya agad nirub, kaya yan, medyo may konting halata siya. Ewan ko kung halata nyo, pero nakikita ko siya sa personal. Pag maglalagay kayo nito, guys, talagang i-rub nyo agad siya para hindi siya yung pangiting na parang may paline doon. And also, sa lips naman, let's just see kung medyo mag-dry ba yung labi ko while I was using this. Kasi guys, sensitive yung labi ko pagdating sa mga lipstick, and lagi talaga siya, guys, nagda-dry. So, if this one actually works sa akin, then siguro sobrang ganda na talaga nito para sa akin kung mag-work to. Kasi yun nga, guys, yun sa labi ko. Yung sa Vice Cosmetics, maganda, guys, di ba yung lipstick na yun, pero hindi siya yung totally nag-work sa akin kasi ang dry ng labi ko maigi doon. Ewan ko, maarte yung labi ko. And guys, pag sa labi naman maglalagay kayo, pwedeng i-rub nyo na lang siya ng finger, or di kaya ganun nyo na lang. Ganon, guys. Also, guys, I'll try to show the ingredients kasi marami ding nagtatanong sa inyo, guys, kung ano yung mga ingredients sa mga products na Brilliant Skin Essentials or ng mga products na ginagamit ko. So, guys, each product costs 170 pesos. And kung titingnan mo naman siya, guys, madami na siyang laman. Kung iano mo sa 170 pesos, like, sobrang laki niya, guys, promise. Also, guys, please try your best to keep this away from sunlight para hindi lang, guys, masira tong product na to. So, guys, in this video, I'll try each product para, guys, malaman natin or makita natin kung ano yung pinakamagandang color and also kung ano yung magiging experience ko while I was using this one. So guys, the first thing that I will try is yung pinaka-light nila, which is yung Young Leader. So I'll just try to pop a video right there para lang makita nyo, guys, yung clear na video or para mas makita nyo pa siya ng maayos. This is what it looks like. Kitang-kita mo, guys, na maganda yung mga materials na ginamit dito. So here it is. Kapag tinanggal mo na to, guys, biglang uunti siya kasi kapag pinasok mo ulit siya dyan, medyo dadami ulit siya. So, ganyan siya, guys, oh. Ganyan siya tingnan. So, yeah, just keep that in mind. So, guys, this is what the lipstick looks like. And ito, guys, yung pinaka-light nila. So, I really love it. Talagang sobrang pigmented niya, guys. So, guys, this is what the Young Leader looks like on my lips. So, explain ko lang, guys, yung lasa niya. Masarap siya, pero hindi siya yung totally sweet talaga. Medyo may konting lasa siya. Pag nilalasahan ko siya, guys, parang, alam mo yung may cooling effect sa labi ko. Explain ko lang, guys, yung lasa kasi it is part of the review. And hindi rin naman siya, guys, yung agad natatanggal. Please, wag kayo, guys, magalit sa akin sa comment section kung naiinis kayo na hindi ko siya binura talagang totally bura. Ayun nga talaga mabura eh. O, diba, kitang-kita mo kung gaano naglalas yung product na to. Kahit tanggalin mo talaga siya ng sobra, hindi talaga siya, guys, natatanggal. Oh, and also, I'll try it here on my cheeks. So, lagay lang tayo konti dito and dito. So, yan.
ganda niya, guys. So guys, this is what it looks like. So, hindi ako masyado talaga guys nagaganto, pero I can see that it really looks good. Natakot kasi ako noon medyo na-trauma ako dati na lagi ako naglalagay ng mga kung ano-ano sa skin ko, ng makeup, kaya ako nagka-pimples noon. Pero since this one is from Brilliant Skin Essentials, I will also add this sa cheeks ko kasi pinapagkatiwalaan ko sila. Kasi sila din naman yung dahilan kung bakit nawalan ako ng pimples. So yeah, this is what it looks like and I love it so much. This is what the CEO looks like, and I'll just try to show some clip again, the video. And guys, madali lang naman siyang tanggalin, so ginaganon ko lang siya. O, tanggal na. O di kaya, i-slide mo lang siya. So guys, I'll try to put it now. Parang feeling ko ito yung pinaka-favorite ko. Ewan ko lang guys, nagaganda na agad ako sa color niya eh. May pagka-pinkish siya, guys. Maganda siyang pang everyday look. Like mga pang estudyanteng lip tint. Sayang lang, hindi face-to-face, kaya hindi ko siya magagamit. Also, guys, yung lasa niya is parang ganun din sa kanina. Na may parang may cooling effect kapag nalalasahan mo siya. Ewan ko lang, guys, kung ganun din sa iba yung pag-explain nila or naramdaman nila. Pero ganun, guys, sa akin. So, guys, as you can see, this is what this lip tint looks like sa lips ko. And magta-try din ako, guys, dito sa skin ko para lang mas makita niyo ng maayos mamaya after kung gamitin to. Para sa akin, guys, mas pigmented pa pala itong Young Leader. Parang mas may color talaga siya, yung kitang-kita talaga, may pagka-bright. And ito guys, parang pang soft look siya with watery stuff na parang watery texture, ganun guys. Para lang guys sa akin ha. So this is the color guys, and I really love it so much. Parang mas prefer ko yung itong color na to. So yeah, here it is. Don't know what else to say. Now na nabura ko na ng konti yung lip tint, ang next ko naman ito-try is itong Lady Boss. So, I'll just try to put it now. And guys, yung amoy niya, hindi siya yung super duper mabango. Parang may pagka-grapes yung amoy, guys. So, as you can see, guys, mas dark siya. So guys, this is the look of Lady Boss and I love it so much guys. Ganito guys yung mga gusto kong lipstick. And kapag nagvi-video ako, gusto ko is parang nilalagyan ko siya ng pinaka-dark dito. Tapos dito naman is yung pinaka-light. So hula ko lagi ko tong gagamitin sa mga videos ko. Pero kapag lalaban ako guys ng pageant, gusto ko mga ganito yung style ng lipstick ko. Yung alam mo talagang palaban na palaban. So yeah, I really love this so much guys. Honestly, I feel this way. You're something special that I know. So guys, ang next ko naman gagawin is maglalagay na ako dito. So guys, this is the Lady Boss. So yan siya guys. Di ko alam kung nakakatawa yung itsura ko dun sa dito ko. Kasi pinatong-patong ko na talaga siya. Baka mukha na akong sinampal. This one is Young Leader. Lalagay natin dito. Kasi gusto ko yung CEO nasa gitna. Para hindi ako malito. So yeah. That one. And this one guys is the CEO. Yan guys. So guys, I'll just try to show some clip yung pinakamalinaw para makita nyo guys yung ganda nitong lip tint na to. So guys, I really hope that you like this video. If you like it, please give it a thumbs up. And also please subscribe to my channel. And also please hit that notification bell so you won't miss a video that I am posting every week. And I'll see you guys in my next video. Bye bye!